Hi guys! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga kapaguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed guys, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends. Do comment down below of course para sa mga katanungan nyo. And don't forget guys, like our page on Facebook. Again guys, may pasurpresa tayo once na umabot tayo ng 10,000 likes sa ating Facebook page. So ayan guys, good morning sa inyong lahat and maraming salamat sa lahat ng nanood nung aming previous video, yung tungkol kay Apollo. So sana naman ay naliwanagan yung mga iilan dyan na mga marites at saka tolits. Hindi ko yun pinagmamayabang kasi hindi naman din siya siguro ganun kalaki para sa iba dyan. Kasi nga guys, tulad ng nasabi ko doon, iba-iba tayo ng preference sa laki or yung batayan natin kung masasabi na ba natin na malaki or hindi. Pero anyway guys, ayan na nga, nandito na tayo sa ating topic for today, which is kung para saan ba daw yung shamu. Actually, napakaraming nagtatanong sa comment section down below kung bakit ganyan kamamahal and ano ba talaga yung pinaka-purpose nila. Ngayon pa lang guys, nagde-disclaimer na ako. Ito is based lang sa observation and also sa mga buyers din namin. Iba-iba sila kasi ng rason guys kung bakit bumibili sila ng shamu. Of course, para saan ba daw yung shamu. Pero bago yun guys, ayan, papakita ko na muna sa inyo yung mga ilang ginagawa namin sa ngayon. Every message na lang talaga dun sa aming Facebook page is yan yung tinatanong sa amin kung para saan ba talaga yung shamu or ano yung purpose nila. So ngayon is nagliligo again si partner ng mga ilang alaga namin. And nga pala guys, mag-aalmusal pa rin kami ngayon pa. So ayun si partner guys, oh, ayun. So ayun guys, punta na muna tayo doon kay partner. So ayan si partner guys, nagliligo siya ng mga broodhen namin. So ang nilagay ni partner is ano lang, yung Joy. Ayan guys. Tapos yung 785 pala namin, yung para sa bunhok guys. So hinahalo ni partner dyan, madaling mamatay yung mga bunhok or hanip gamit yung ating 785. So ayan guys, oh, napansin kasi namin kapag Joy, napakabula. Tapos may antibacterial din yung Joy. So mas maganda na rin na ganun. So ayan guys, oh, ayan, naligo na siya. So ayan guys, ito yung kanin namin guys. Tsaka ulam sa ngayon, ayan, pork yan guys. So yan yung aming kakainin. Pero ayan guys, yung yard ay napakainit sa ngayon guys. Ayan, hindi talaga natin matimpla yung pagkakataon or kuminsan may mainit tapos umuulan din naman bigla. So yung mga ilang naligo na guys is nandun, oh. Ayan na, nasa loob. So ayan guys, pasok tayo dito banda. Ayan, nandito yung mga ilang alaga na naligo na ni partner. Ito si Raptorio guys. Ayan siya, oh. Ayan yung kay Sir Shamu Raptor nga pala na broadcock. Ayan siya, so nangangagat din to kung minsan. Kaya, wag na lang nating hawakan guys. Pero ayan yung likod niya. So, napakaganda. Ayan, ilan na niya sa mga naligo na. Tapos, eto. Ayan, may naligo na rin dyan. Dito kasi banda sa may mga damo guys, is medyo mainit din talaga. Kaya, ayan, oh, maganda rin na paglagyan ng mga bagong ligo natin ng mga alaga. So, ayun yung isang broodhen pa pala. Ayan, naligo na rin yan. Kaya, medyo parang giniginaw sila kung titingnan nyo. Kakain na muna kami and balik tayo mamaya. Ayan guys, tapos na kaming nag-agahan and limas na lahat. So yun lang yung kinain namin sa ngayon. So ayun guys, dahil marami nagtatanong sa akin sa aming Facebook page of course, lalo na doon tungkol sa aming mga sisiw, kung ano yung mga pang-release namin. Actually, may mga ilang sisiw kami dito guys and ipapakita ko sila sa inyo dun sa aming brooder. Kasi kaya din hindi ako nakakapag-reply pa sa ngayon. Kasi yung iba nga guys is hindi pa talaga sila for release and naghihintay lang ako ng tamang edad nila para mag-release or at the same time para makapag-start na rin ako mag-reply bawat isa sa inyo. Ito yung itsura nung sa ating brooder area sa ngayon. Dito sa loob ng aming bahay. Ayan. So may isa na wala ng ilaw. Nga pala guys, ma-share ko lang. Mayroon kaming second project or gagawin na project next. Ang plano namin is mula dyan or mula dito hanggang doon is gagawa namin siya ng parang stante guys, para yung mga cartoon na ganito kalalaki is ipasok lang namin. So parang magiging ganito yung concept guys, oh. Ayan. So yung cartoon ng Milo is
ipapasok lang namin. Kasi guys, napansin namin dito sa baba, yung timpla nung temperature dito sa baba is mas okay compare yung dito sa ibabaw. And also, mas hassle kasi siya guys. Kasi nga, kailangan pa namin maglagay ng mga cartoon, mga ilang tools para hindi siya masyadong malamig. So, yung dito banda, ayan, dito banda galing hanggang doon is pagagawa namin na parang, ayan, lamesa or standee ang tawag doon. Tapos, maging first or second floor siya. And then yung sa pinakaibabaw naman niya is parang lalagyan namin ng mga gamit, pagkain nila, vitamins nila, para kapag nagpapakain kami, every now and then is isahan na lang. Or kapag nasa loob na kami, is nandun na lahat yung kailangan ng ating mga alagang sisiw. So yung mangyayari dito sa higaan namin na luma na, is ipapa-remove ko yan or aalisin namin yan dyan. Para mula talaga dyan hanggang dito banda sa gilid na to, lahat cartoon na siya talaga. So ayan, parang magiging ganito pa rin ang concept niya, magtatabi-tabi. Kaya siya ng hanggang 7 to 8 na mga cartoon na ganito kalalaki na pwede nating i-insert. Tapos parang ganito rin din yung kanyang gap sa ibabaw. So eto, parang meron pa rin siyang takip. So far, kapag medyo mainit naman is igaganyan lang namin, itadrag namin palabas para mas yung hangin na malamig ay makapasok din sa kanila or hindi sila masyadong mainitan din doon sa loob. Ayun guys, papakita ko lang yung mga sisiw nga pala bago ko makalimutan. Ayan guys, meron tayong mga ilang block din dito. Ayan sila guys, oh. Kumakain sila. Ayan. Pag binuksan to, ayan yung mga itsura nila guys. Ayan. So yan yung mga anak ng ating Goki guys. Tapos meron din tayo doon sa kabila. Ayan. So, nagliliwaliw din sila. Tapos, meron tayong isa dito guys na, ayan, siya lang isa. Kasi medyo matapang yan. Kung kaya, talagang sineparate namin siya. So, dito naman guys, meron din tayo. Ayan, may mga ilang block din tayo dito guys. Ayan sila. So, ayan yung mga alaga natin. Natutulog sila actually. So, yung dito sa baba, napakita ko na kanina. Pero, ayan guys, oh, ang sarap ng tulog nila kasi nga, tamang-tama lang yung timpla nung init sa ilalim nung aming mesa. So dito dahil wala itong ilaw, kasi nga parang napundi siya guys yung ilaw namin. Kung kaya ayan. So salamat na din at meron tayong extra ilaw dito para kahit wala silang ilaw ng yellow guys, ayan, nakakakain pa rin sila at nakakainom of course. Yung dito naman guys, ito yung mga bago naming baba. So ayan na yung mga itsura nila. Ayan sila guys. And yung ilaw namin dito guys is medyo malaki pa. Ayan. Kailangan talaga na masustain pati yung init. So ayan siya guys, oh, yung ating sisiw na kulay black din ito. So ayun nga, sa mga magtatanong, ito malapit na namin itong i-release guys. So abang lang kayo sa ating Facebook page. So nga pala guys, may ipapakita din nga pala ako sa inyo na sisiw. Ito yung pinaiwan din ni partner kasi gusto niya. Ito din yung isang sisiw na marami ding may gusto. So always ko siya na-share. Pero doon sa aming Facebook page. So yung tapay niya guys ay ayan guys, oh. Ayan. So straight comb ata yung tawag nila dito. And ayan na siya. So ngayon, ayan yung ating sisiw guys. Ayan, medyo pangit yung kanyang tubo ng balahibo niya guys. Kasi nung minsan, nakipag-away din to. Kung kaya ito na yung nangyari. So ayun na nga guys, yung ating topic for today ay tungkol sa kung ano ba yung purpose or kung para saan ba nga ba yung ating mga shamu. So eto guys, disclaimer lang, personal pananaw ko lang to or personal opinion regarding sa shamu or base na rin sa pag-aalaga sa mga na-encounter din namin of course ng mga buyer namin kung ano yung mga reason nila sa pag-aalaga ng ating mga shamu na chicken. Iba't ibang tao, iba't iba yan ang purpose or iba-iba yung mga reason nila kung bakit nga ba sila bumibili ng shamu.
ang ginagawa sa chicken, even hindi yan shamu, is for meat purpose yan guys. So pwede siya dun guys. Isa pa na reason is pwede siyang panglaban. Sa mga same breed lang din nila guys. So kung familiar kayo guys, merong pauwak or pawakan na tinatawag nila. Yan yung pag-fight ng mga shamu, asil, iba't ibang mga uri guys na pwede or belong sa criteria ng mga medyo may kalakihan din na manok. So iba kasi yung fight guys or yung paglaban or derby ng mga Texas or mga hybrids natin na mga alaga. So pagdating sa shamu, meron din yan sila, or pagdating sa mga asil, meron din silang derby din na tinatawag. So isa din yun sa reason ng shamu or purpose ng shamu din. Kung bakit marami din bumibili ng shamu, it's because ginagawa nilang pang-upgrade sa native chicken. Even kami guys, doon din kami nagsimula na makilala yung shamu. Or kung bakit din kami bumili dati ng shamu or shamu asil pa yung unang nabili namin. So nagiging upgraded native chicken na rin siya. Kung familiar din kayo sa mga Rhode Island Red, sa mga Brahma, ginagawa na rin yan guys. Yung iba is bumibili sila ng parang Rhode Island Red or Brahma na lalaki. Tapos pinapakasta nila dun sa kanilang native na mga manok, basilan, hulo. So iba-iba na rin na mga manok. Dahil nga din guys sa purpose na mag-upgrade na rin yung ating native chicken. Yung iba, lalo na kapag yung mga talagang may kaya din talaga, kasi even kami hindi namin nakayanan yung mga unang presyo din nung shamu kasi nga dahil nga sa kamahalan. So parang hilig lang or gusto mo lang din tingnan yung mga breeds na yan. So iba-iba nga din tayo guys ng pananaw sa pagbili ng shamu. Dahil nga marami din tayong mga mayayaman na bumibili ng mga exotic na manok, exotic na kahit iba't ibang uri ng hayop. So kaya binibili talaga nila. So, yun yung mga ilan sa mga napansin ko guys na kadalasang rason sa amin kung bakit binibili nila yung shamu. And most of the reasons din kung para saan nga ba sila. Una yun na nga guys, yung pang meat, tapos pwede rin pang laban, pwede rin siyang ipang-upgrade natin sa ating native chicken, lalo na sa mga nag-aalaga ng native chicken dyan. Yung iba naman din guys, lalo na din sa mga may kaya, is parang nagiging collection na lang nila dahil nga sa lalaki nila or dahil sa sizes ng mga shamu or mga asil or iba't ibang uri ng hayop guys na bago sa kanilang paningin. Ayun guys, sana nasagot ko yung mga katanungan nyo. So, depende na lang din yan sa inyo guys kung bibili kayo ng shamu, kasi para sa akin yun yung mga iilang purpose or use ng shamu para sa amin. At the same time, ayun nga guys, hindi rin natin yan makakaligtaan na sa shamu is may kita din talaga kahit papano. So, isa din yan sa pinaka-neutral din. Talagang most of the time, nagbibreed ng shamu kasi nga may pera din siya at the same time. May mga ibang nakaligtaan ako. Yun ay base lang sa mga iba't ibang breeder din guys. And sa napapansin namin of course. And also, dahil nga sa mga buyer namin, maraming nagtatanong dyan. Kaya, yun din yung sinasabi ko sa inyo na depende din yan sa inyo kung ano yung purpose nyo para sa pagbili nyo ng shamu. Ayun lang siguro muna sa ngayon. And sana nasagot ko kahit konti or kahit at least man lang sa experience and sa observation din namin, meron kayong nakuha din na information tungkol sa shamu kung ano yung purpose niya. So, maraming salamat, and again, if you haven't subscribed nga pala guys, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends. Do comment down below para sa mga tanungan nyo. And don't forget guys, like our page on Facebook. Ayan, again, mag-hit lang tayo ng 10,000 likes. Ayan, meron tayong pasurpresa dito sa ating YouTube channel and doon na din sa ating Facebook page. Ayan guys, maraming salamat again. Please do good everybody. Ayan, stay safe pa rin kayong lahat. Salamat and goodbye. Peace out everybody.